Isos! Unang sito, puro suko. Ay, ang daming bunga. Oh, mga lati pang malaman na. Tapos Madi pa ata basit. balinan. Madi pa. Adala darap ka, hindi ko lang. Oh, Dapat tababang kita. mandaragit. Mandaragit. Dapat ni sila. Madi pa dito may isa. Adi baba lama dia may isa. Ada. Sige, masen ka tarungan. Nana. Di pa di. Ta, igid. Di na may isa, pai. Adi ni. Aga dita. Ata. Di balinan. Aysan. Pagbugong. Alpas. Ito po ang kanyang nani ngayon na mamayang hapon. Ipiprito niya at may kamatis doon. Katalo na naman ang hapunan. Pabibili mo yan halagang 35 pesos. Dito lang mga tanim-tanim lang. May ulam ka na. Oh, ito yung mga tanim ko naman na kalamansi. Tapos mayroon ng rambutan doon. Ito malunggay, mga bagong tanim. Itong tanim ni Arbe, pamangkin ko. Nasaan, bagla nga sa pagkala-antisidan ako. Oh, ito na, tinala na na. Kalamansi. Oh, ito kalamansi.